Hi mga bay, dito tayo ulit sa farm. So weekend, wala muna tayong rides. So every weekend nandito kami sa hindi inaasahan. Napabiyahe kami dito ng kahapon. So dapat magbumotor sana ako pero dahil sa masama ang panahon, maulan. So nag four wheels na lang, kasama sila Kuya Jun. So magbibigay tayo ng konting kalaman mga bay. No, sa mga nakalimutan na at natabunan ng modernong panahon, puro na tayo gadget. Meron kasi dito ang klase ng halaman na hindi na alam ng karamihan ng mga kabataan ngayon dahil nga sa mga modelo na tayo ngayon at bihira na lang ang gumagamit nito, no? So pailan-ilan na lang yung gumagamit ng panig, no? Panig kung tawagin. So sa napag-alaman ko, ito pala yung klase ng halaman na yon, yung ginagawang banig tawag na TQ ko dito, TQ, no? So, sa probinsya kasi namin, hindi ko alam, nakalimutan ko na kung anong tawag talaga nun. Nung gumagawa ang lola ko ng banig, hindi ko na alam kung anong tawag doon, nakalimutan ko na. Matagal na kasi. So, ayan mga bayo. Yan ang halaman na ginagawang banig. TQ, o kaya na may ginagawang sombrero. Binibilad ng matagal hanggang sa magkulay brown, hanggang sa matuyo. Tapos, ang proseso nito, nung pagkakatanda ko sa paggawa ng lola ko ay ng banig, ay pinakukuluan, no? Tapos pakuluan, ibibilad ulit. Ganon, proseso rin siya, matagal din siyang gawin. Paggawa ng banig ng mano-mano ay kailangan ng tiyaga at mahabang pasensya. No? Ayan. Ikaw po kung tawagin yan. So isa rin to sa mga pinagkakakitaan dito sa mga tiga-Kapaluhan. No? Ayan. Ang pag-harvest niyan, ay syempre binibenta rin, ini-import din yan. No? Ayan. Kasi isa to sa mga halaman na ginagawa ng banig. So, ilan-ilan na lang ang gumagamit ng banig. No? Mga nakalimutan na. Kasi kutso na ngayon, Eurotex na ngayon eh. Ayan, yan po yung klase ng halaman na ginagawang banig. So, hinahabi po yan, dinudugtong-dugtong para magpormang banig. TQ! Po, TQ ang tawag dyan. Ayan, so, ito na yung farm. So, yung danaw o yung lake, pinoporma na nila para, hindi ko lang alam anong plano dito. Gagawin bang pispan? Medyo malaki-laki to. Kung pispan, gagawin pispan. Ayan o. So, nilalagyan na nila ng tilapil doon. Ayan o. Siyempre, yung baboy, ay hindi ating. Ayan. Ganda no? Alright. Hangin. Ayan, so ang balak dito, pispan, tsaka lalagyan ng itik. Itik ang tao. Ewan, anong plano pa? Ayan. Dako naman tayo doon sa mga ibang parte. Pero pakita ko muna yung baboy. Ulit. Ayan siya nag-iisa. Hiniwalay sa mga kapatid dahil nangaaway. So, ito na yung last vlog natin. Malalaki na sila oh. So, almost 3 months na. Ito, siguro tumitimbang na ito ng mga 40 kilos bawat isa. Ayan, dito tayo sa malalaki na. Talagang bentahin na ito. So, umaabot na ito ng mga 60 to 70 kilos. Ayan, talagang malalaki na yan. Dik, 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 dik! Nakakatuwa, no? Pagka nakita mong malaki na yung pinapakain na alaga. Alright. Takot tayo doon sa kabila. Ibunso, ayahay. Kapwa. Doon yan lang. Naglalaro, nag-e-email yan. Walang signal ng cellphone dito pero nag-e-email yan. Hindi ba? Ito na. Yan, si ate. Tinatanaw niya ang kanyang lanaw. Na-maintain sa linis, no? Dati masukal to, ngayon ang ganda na. Parang konti na lang, pwede ka na rin maligo dyan eh. Medyo nagpapakain ng tilapia. Ginawa niya ng libangan to. Papakainin, mamaya mamimingwit. Parang bilya ano yan, lalagyan ng malaking palaisdaan para marami tayong mahuli isda guys. Pwede na kayo dito i-open natin to sa public. Pagkakalagyan natin ng pool, mga bilya, pwede tayo dito mag-team building. Ayun. Yun ang mga plano. So, ginuguhit pa lang. After mga 2 years siguro, drawing na yon.
kulay na yon. Ayan, dito sa farm. Maraming buko. Mga bay, ito ang aking weekend. Ito isa sa mga ginagawa ko tuwing weekend. Nandito kami sa farm. So ito rin yung mga dahil sa klase ng trabaho ko, all around tayo, driver din tayo. Same time, katrabaho pa rin tayo bilang liaison. At syempre hindi pa rin nawawala sa akin yung pagiging driver dahil yun naman talaga ang naging unang linya ng aking hanap buhay, ay yung pagiging driver. And then pasalamat ako doon dahil marami tayong napupuntahan na lugar na hindi ganun kadali na puntahan, lalo na sa panahon natin ngayon na under pandemic pa rin tayo, may kumakalat pa rin na sakit, hindi pa rin nawawala. Ayan, so mamaya babiyahe kami papuntang Daet. Doon makikita natin naman doon yung isa sa pinakamahabang ano yung kuya? Yung mahaba doon? Yung pinakamahaba na beach sa buong ipapakita rin natin yon, at meron tayong pupuntang ilog doon na sadyang napakalinaw. Ayan, so kita-kits tayo sa next vlog ko. Ito nga pala si Born to be Ride. Peace sa inyo lahat!